Good morning mga viewers, welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Lunes karon, bakbakan na naman ang trabaho. Ganito ang gamit namin dito. At ito pa, dalawa. Ganito guys, ginagawa namin na araw-araw. Lunes karon, bakbakan na naman.
Shout out po na ako ang si Ate Jen na nasa Spain.